Audio Jungle. Ayan, pa Montecillo na kami. Diversion. Del Rosario pala. Kaliwa na kami dito. Kami magre-regroup ulit. Mga malalayo pang lugar na pinanggilingan yan, mga kasama natin. Iba mga galing Albay, iba Sorsogon, Kamsur. Ayan, iba-ibang grupo silang mga sumama sa fun ride, sa motor trade. Napakasaya. Shoutout kay Paps, oh. Bakbak namin ngayon ang kahabaan ng Concepcion. Kami sa may Concepcion Pequeña pa lang to. Concepcion Pequeña. Ayan, dito pala ang regroup. Ayan, mga kasamahan natin. Shout out sa mga kasamahan. Yan, dito kami mula sa Concepcion Grande na to. Chill ride lang tayo. Yan. Dahil sa kabahan ng Concepcion Grande. Naga City, Concepcion Grande, Naga City. Shoutout sa mga taga Concepcion Grande, Naga City. Happy Fiesta.
Dito tayo sa Montecielo. Dito na tayo sa Montecielo. Ayan, dami nila oh. Oh, di ba? Oh. Yan. Tasol yan. Ang dami oh. Di ba? Iba-ibang ano yan, sa motor trade. Tasol yan. Pinala tayo dito. Yan ah. Yan, napakarami. Shoutout sa inyo lahat. Mamaya naman. Yon, paalis na kami dito sa Montecielo. Umusad na. Ito na kami na, pabalik na kami ng ano na Plaza Quezon sa event. Ayan, shoutout. Thank you. Shoutout sa lahat. Let's go. Sunod lang tayo. Ayan, dami pala natin oh. Ayun pa pala dun oh. Siyempre, naga ang una. Let's go. Yan, napakasaya ng fun ride. Dami namin oh. Ako, di ba? Sumabay pa oh. Pagka ayan oh. Yan, sa motor trade to, fun ride. Sir, dami namin oh. Big event kasi to eh. Yan, shout out kay Kuya oh. Shout out. Yan, sa motor trades, pakarami natin. Chiller dyan, pila-pila lang tayo dito. Yan, nandun sa kaba ng
Concepcion Grande. Ayan. Ito. Concepcion Grande, Naga City. Ayan, malapit na tayo sa Naga. Yan, sana tayo. Ang lalakas sa mga motor nila. Dami namin oh. Yan, kapit tayo sa yan, dito tayo sa kaba ng Panganiban Bridge. Traffic. Shout out. Dito tayo sa may tulay na. Malapit na tayo sa event center. Ayan, malapit na tayo. Saan tayo dumadaan? Ayan, sa maluwag. Siyempre. Shout out. Ayan, malapit na tayo. Sa may plaza. Saan tayo?
Lapit na. Tayo sa venue. Yan. Yan, ang dami namin oh. Ba? Tayo doon, sa dulo. Lalabas. Tapos may lalabas. Yes sir, dito na tayo. Kaya to. Dito tayo. Ayan, dito na tayo sa menu. Ayan. Ayan, oh, dami tao. Ayan, sabihin nyo na tayo. Ayan, welcome sa Motor Trade. Ayan, may ito ang event dito. Ayan.